surfing break in tayo. Surfing dito'y laon yung sa surfing break. You'll always have a home. Ngayong Oktubre, muling dadagundong ang alon sa Surfing Capital of the North, San Juan, La Union, kasabay ng selebrasyon ng surfing break. Formal na ring inilabas ang schedule ng mga aktibidad sa nalalapit na Surfing Break 2025 na mag-uumpisa sa October 22 at magtatagal sa October 26. Highlights pa rin sa aktibidad ang Music Fest kung saan masasaksihan ang talento ng local and national bands and artists. This time kasi, aside from the Music Fest nung parang second day ng San Juan leg, magkakaroon din kami ng isa pa sa opening. So parang dalawang ano yan. Yung una is sa 24th, dyan sa may plaza, parang tugtugan sa plaza, parang ganon. Para naman to make the people of San Juan feel yung surfing break. And then yung sa 25, which is the Music Fest, which is sa naman siya, Dusit Waves area. Sa Waves Point area siya ikakanda. Yun naman talaga yung party na for the young adults, lahat na tourists, locals na yung i-cater natin doon. May bago ring aktibidad na maaaring lahukan ngayong Surfing Break 2025. Meron kaming bagong activity dito, which is yung pa-weekend race. Yung pa-weekend race kasi it's an advocacy campaign kasi ngayon 'di ba nesting season ng pa-weekend ngayon. So at least meron kaming activity which will highlight doon sa threatened species na meron tayo dito sa San Juan. So very exciting 'yon kasi it's open for locals and tourists na capable to do the activity. Malaking bagay ang surfing break sa mga lokal. Inaasahan kasi ang mahigit sa 100,000 turista na makikilahok sa aktibidad. Bagay na magbibigay ng oportunidad at kabuhayan sa mga taga San Juan, lalong-lalo na sa mga surf instructors gaya ni Rin J. Ang Oktoberfest binibigay ng madaming turista. So dinadayo yung fest. Tsaka yung surfing na din kasi surfing capital to. And then, madami ding benefits na binibigay sa amin kasi yung trabaho, mga saya din na nabibigay ng surfing, tsaka yung mga tao din na pumupunta dito para mag-enjoy. Binibigyang pagkilala rin sa aktibidad ang malaking kontribusyon ng local surfers sa bayan. We also need to celebrate yung surfing culture ng La Union, particularly ng San Juan, kasi alam naman natin, madami tayong mga athletes, surfers na nakikipag-compete internationally na galing sa San Juan. It's actually a way to honor them as well. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.